Hi guys! Ganito lang po ang freezer ko. Mga stock ko yan ganyan. Some freezer. Close. And freezer. Stock. Thanks my loving husband. Dalawang real ko. Binili ako ng mango. Ayan po. Nakalinis. Ito naman ang mga stock sa pagkain. Ayun, fighting pa. Sana all! Diba? Maglay-glay. Andyan. And I do believe, malinis pa dito ang mga itlog. Ayan na. And I thank you.